This is Jane yours. Welcome to my channel. Ready na ba kayo? Nahulaan na ninyo kung ano yung i-react natin ngayon nga video. So, yung totoo talaga guys, ilang araw na kung pinigil yung sarili ko na tingnan yung performance na to. Ito kasi yung isa sa mga gusto ko sa mga naging songs nila sa isang album nila. So, ngayon, may time na ako na mag-react. So, samahan niyo ako. Hulaan nyo, ano to? So, ang i-react natin today is SB19! So, release na ng Wish Buzz USA yung Crimson live performance nila. So, umpisa pa lang nung napakinggan ko yung song na to, as in, napaka-hype talaga. Diba? Then, nag-trending din yung moves nila, yung dance moves sa TikTok. So, looking forward talaga ako sa performance na ito. So, excited na din kayo? So, let's play the video in 1, 2, 3. Exclusive. Yung intro pa lang ng kanta is napapaganyan na tayo. Di ba? Hey yo, what's up, LA? Let's go! Ready to party? Gun, now we run, we go hard like we lose none, and now it's done. Maano mo talaga yung energy nila at saka live talaga yung pagkanta nila. Saka yung aura nila ngayon, parang very confident sila, then nag-i-enjoy talaga sila sa every performance nila. On the sun, slicing, dicing in the sun. That crimson drip. That crimson drip. Maliit kasi yung wish bus eh. Kung malaki lang yun, sasayaw talaga sila habang kumakanta. Now we run, we go hard like we lose none. On the sun, slicing, dicing in the drip, drip, drip. Now we run, we go hard like we lose none. On the sun, slicing, dicing in the dark. Let crimson drip. Get it, sweat it, hey, I deserve it, know it, trade. Isa sa magandang point ng kanta is yung mga rap part. Lalo na yung kay Ken. Di ba parang napaka-astig, bagay na bagay sa kanya. Stop the cap, play ball like a captain. Check sa akong IG, BBS ako. As in, wala talagang second, parang, anong tawag doon? Parang second voice or ano. Yung boses lang talaga nila. Marinig mo talaga eh. Ano ba yan, Stella? Ay, nako si Stella. Alam talaga niya yung gusto ng mga 18 eh. Too cold on my skin. Ayan, tuloy. Pati si Justin. Nahahawa na kay Stella. Yung mata ni Pablo, parang dropping eyes, tawag. Yung parang inaantok na parang dinadala kanya. Parang unti-unti kanyang hinihila. Pang nangaakit in a way na kakaiba. Hindi obvious na nangaakit siya, Pablo. Copy, not me, never been sloppy. Been a long time, but your boy still bossy. How that time, but I'm next still frosty. Pull a 5 deep with the same old posse. You're too easy, bata ka mga sulat kalamosi. Bakit mo kakampili? Huwag ka magkumuli. Asa ka pa na I'm the one and only. Sige, lang na sige, believe it. Nang walang pagsisisi. Buhos mo lahat hanggat makakaya mo. Tanging ali, kuya, kung kuwasa, pawis, luhat, dugo. Kaya di malaman kahit pa na ano. Let crimson drip. Grabe no? First chorus pa lang, super taas na. So,
kayang-kayang talaga ni Estelle yung mga matataas na notes. Then si Justin din, nag-improve na talaga siya. Let Crimson drip. Grabe si Estelle may ano pa palabas ng dila at kagat ng labi. Eto na yung part ni Pablo. Hero, never gonna be me, no. We're trying to find my light. And to get down with the double cross, it's too Fredo Nido. Weasels, don't need you. Kasi ngayon alam ko na what's up. I sneeze at you. Para mawala na ang kasi galera things to do. I don't wanna make it rain. Kumapatay ang girl. You can't blame me, I'm insane. Di mapipigilan na I can't be tamed. I got blood stain in my name. Guess who got you? I swear. Cause I ain't losing this game. I do everything they see. Abot talaga ni Estelle Parang hindi ko pa narinig si Estelle na pumiyok. Don't care if you believe me. Di ako magsisisi. Buong ibibigay puso't kaluluwa ko. Ito lang ang kaya ko. Ayan na yung darating na yung partner yung pinakamataas na note. Di ba ba? Diba? Abot na abot Parang ano pa siya mas mataas pa yung boses niya sa ibang female singers. May part ng kanta na parang nag-slow down saka yung beat, then yung mga ibang instrument nag-stop. Maganda talaga pakinggan. Yung pag-compose ng kanta is very talaga genius. Kasali din yata si Pablo sa pag-compose Grabe yung boses ni Ken. Parang galing pa sa sa balon. Sobrang lalim. Yo, LA. Take this far. Let's go. Let Crimson. Now we run. We go hard like we lose none. Onion sun. Slicing, dicing in the drip, drip, drip. Now we run. We go hard like we lose none. Onion sun. Slicing, dicing. Yan, may dalawang fans sa gilid. Super excited Nagsasayaw na. Hype up. Dapat ganyan yung mga fans, di ba? Hindi lang sa nag-video, then sinasabayan din yung SB19 sa pag-perform. Grabe si Pablo, parang siya yung pinaka-charismatic sa performance na to. Parang grabe yung titig niya saka yung kilay niya na may dito, bagay saka yung buhok niya, pinaiklian niya. Mas siya ngayon tingnan. Mas marami sigurong itin yung napapasok sa sa ref, sa freezer. Let's go! Run, now we run. We go hard like we lose none. And now it's done. On the sun, slashing, dancing in this zone like Crimson. Blood is spilled, let it drip, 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 drip. When I sip, let it drip, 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 drip. Catch my drip, let it drip. Hindi mo pigilan talagang sumayaw di ba? Maganda to sa concert, di ba? Pag piniperform nila, marami talagang fans yung napapasayaw. Drip, drip, drip. We all whip, let it drip, drip, drip. Let Crimson drip. 107.5. Ayan. Grabe talaga. Worth the wait. Kasi irang araw na tong nirelease, then habang nag-YouTube ako, maraming video yung nakikita ko. So, in-skip ko talaga para hindi ko marinig yung yung performance. Kasi nireserve ko yung araw na to para makapag-react at ma-video ko. So, yung Crimson, hype up ng song. Then, SB19 ngayon is on tour pa. So, maraming mga video clips yung malabas. Doon na lang ako guys umaasa. Kasi
dito sa Philippines, hindi ako naka-attend sa concert nila sa Bacolod. Kasi kaka 18 ko pa lang noon eh. Mga 1 week pa lang akong naging fan yata. 1 week pa lang ko pa lang sila discover. So habang nagsi-search ako sa internet, yung nakita ko may concert sila dito sa may Bacolod. Yun yung malapit sa amin dito eh, yung sa Bacolod. So, yung concert, 3 days. Then, available pa naman yung ticket. Pero, walang service sa akin doon. Wala akong kasama kasi busy din yung asawa ko. Walang maghahatid sa akin doon kasi malayo, kailangan mag-overnight. So, wala. Next time na lang na concert nila, sana mag-concert din sila dito malapit sa amin then para maka-attend din ako, no? Ay, kailan kaya yon? Okay guys, sana nag-enjoy kayo sa vlog kong ito. See you sa next pang mga performances ng SB19. Then, support lang natin sila guys. Have a good day. Bye-bye. Viewers, please do support my channel, like my videos, and subscribe and click the notification bell. Thank you.